Tara guys, samahan niyo akong bumili ng Dolphin Fender sa Shopee. Alright, Shopee sama na. Okay, scroll. Walang yan. Ang hirap hanapin mo Shopee Ayun, good thing. Ayan, search natin Dolphin Fender. So guys, ito yung i-replace natin sa front fender natin, no? Kasi tumutukod na ho yung fender natin sa gulong. Gawa na yung gulong na pinalit natin is sobrang labi. 80 by 80. Yung brand niya is quick tire. So, kailangan natin magpalit ng fender. Kasi sumasayad na ho siya. Alright? Buy now. Click buy now. Alright, guys, ito yun. Kita nyo naman, guys, di ba? Napaka-pogi. Yan. Alright. Tinignan ko yung review na ito. Okay naman. Medyo mura pa. Maganda yung feedback. Ayan, buy now natin. Alright. Black yung napili natin kasi wala namang orange kasi mat orange yung motor natin. 2,000 years later. At ito na nga mga paps, dumating na yung order natin. Alright, fast forward natin para mabilis. Ayan, kita nyo naman, quality, di ba? Ganda. Alright, kakabitin natin ito maya-maya. Inantayin lang natin yung isang order nating tornilyo. Alright, bye-bye.